iti kasartayan me. Puso indan ang may-maysan. Abalayan, abalayan. Nimbag nga aldaw ka English tata makipadaya tayo dati agpakasarkit ito ayan me so nga apan tayo makipadaya ipakita ka English iti kwa iti no kasano iti traditional nga kasarpay lang ito ayan me pasensya gaya man ta nabayaga anak nga nag-upload bisi-bisak gamin ka English nga ko ba agaramid ti balay ko ti tayo ni titaya si dagti kasaranan ito yun mumaliw man kakabisatan at iti pangyayari ito'y kasaran. Aman tango. Isto'y ako iti kasartayan me. Panglakayan na po. Kaya po ti pinagparparte ti Ilocano ti ayun ni. Kaya ti pasar sila. Titinda dati ti karkarne. Posible naman lang no malanod. Pero galit-galipan. Pwede nulong magtanda ti kalalakyan ti kababayan at kasama. Kasinsinda. Out kay November Shirley. Buy-buya ka kasi ko ba? YouTube mo, English Carabao. Aba, mga tayo pa, mamalima ito ita. Dati karga din chat. Awang baikit sigurado nga agad Isardeng tayo tiyak titik kong Maminsan laing iti agudong
Ito nga po bayani andito ayan may no kasar-kasaran. Bayanihan ano ito ti makilaw. No makilaw na kagag papaigid na. Istorya pa ya. Ay na ano ito kilaway. Nagpapatak na no. Lawan sa kilaway. Agin kinot na pumana. Bagan 630 takton. Ah, 630 takton. 630 takton. Jai tak. 630 takton. Timplahan nyo lang kuli Timplahan nyo talang mga pisok damdaman. Ayan, ito lang magigisan. Ha? Kami liban kabel ko. Kami sampai tagin dapat aja. Turyaman tatay panay lakangan. Udah gitu trupa ngaman nang inom Ilocano. No mabartik dan. Sumput dan nama turog magisbuda dadan. Malimu po sa magabagada ng isbuo minta. Aja ti founder. Founder may ata. Nagkakaransag. Ti membro ay ti grupo may nga matawag karansog. Ay doon ko nagpagdi ka dyan, digit ko veteran siya ka. Binigat nga gisisbong. Kasabatan nga Nolete Castro. Hi! Ay, kalaan na mo tabaraw. Inaksama lalaki. Alam ni Pili na di maala. Matitibak bakit? Kalaan na baraw. Pagkakit mo bayan. Ayan din ay focus kayo. Labas yung baboy pa. Ito pa. Ayan, yung baboy namin. Ibukat mo man pabintana ikalumbaba Barkita to'y kinayawam ay matayakon no di nagkasyam Siya sino ka, ngaglabas-labas, to'y hardin ko, umog ni ayan. Ang nangaroon, abalasag na, sabong tiniriyo, di pa'y nakukran. Denggem aking tabilin ka kahit kanto sa Laguna Orayin tuwid tanong marugyanan nanti nagragsak ti Bulwagan. Ulitan tawtawagag tinagan ni Winnie Balyos nga kagawad. Sige loro rayon tin napo tanong marugyanan ti nagragsak ti Salanay. Salamat. Hello. Ni Mr. Santiago Kinerosel. Kung kana tayo amin na pong ating mabunoy at tangarabi, kung na makipagmaymay sa naimbang garabi tayo amin. Daw-dawatek lang bumapo ating dispiras ni Kasar. At itiduwang nga puso, maminsan lang ate apo nga mangyari tibyak itiduwang nga gasawa. Isang nga daw-dawatek kumapo, irespeto tayo kumamot na to'y. Ngawat. Ngawan ko maaputi mangyari nga na alas nga aramid itatang rabi ay pagpakaasime tinagan ti barangay council ati duwa nga barangay magumbayan kang katiko daw-dawatan may apo nga respeto laang dahil na apo ti kasarin to no bigat kasla ti postura na kasla ni Ariana kinni ko Cardo. Bago tayo magpagsalain na kita nobyo kang nobya, daw-dawat at kumapong, no, dati mabalin nga mangilid di tati prayer. Awagan may apo tibiyang yun, no, dati makabaol nga mangtad ti kararag, kadumawat tayo, pa'y basit ti bindisyon ni apo. Awan na apo? Di makabaal tumakder tayo rodbet apo ta dumawat ti pamindisyon ni apo
ni Apo Nobyo, kini Apo Nobya. Operator, sweet music. Damangaw awagyan ka oras alas 3 ti parbangon mangigmo samit samiwen ni ayan may sa papel na Pamilya iti pamilya Dumayag ken pamilya Santiago nga datoy tata Apo, welcome kayo Apo. Iti mensahe kada kayo kaparyuan akas na ko natatay ni kagawad pakunla Apo hangko nga ulitin ta nalawag para kanyayo dadi Apo. At datoy kami tatang Barangay Council ti Barangay Katigo kasama ti Barangay Council iti Bagong Bayan nang nangrunang ang daulwan ni Apo tayo kapitan nga datoy tata Apo ken data kami lang lilikodan Apo kada kitay hangko nga ulitan kada kitay da plano na dita Apo awan ti ado nga sarita agyamanak ken agyamanak kada kiti peace officer tayo nga tata Apo Barangay Tanod agakadwa tayo tatangarabi Apo agyaman at kata kayo. Salamat. Pag nga bigat kakabsat tata para baon tuya di kasaranan sana pa Nasa pa kayo nga naglitso ng gali sa pati kwa paway tagay ni Ujin Tandama pinagdadalos si kakabsat katang abigat pinagdadalos ang Kyle pinagdadalos sa tanggal pinagdadalusan nga kwam nakamanugang ti Katikaw bareng no maulit nito manan ti mga sawa ti taga Katikaw ta kwa mga sawa mga sawa kamay Kiya isukat ka lang ngayon kay kwa Bagong Bayan. Nasa pa nga niluto amin ti putahin ang kalya. Muna
Pati na po yun ata no may dagit ay kuan. Ano adot may sabit da. Ano nang imog ka kay wanay. Manganda magpasta nga mangan di lang gisabit ay. Ari kabsat tayo naman damdama dagiti ko. Maninong kindagiti ag bubuya. Nagpaut daw. Ah? Ribusay? One. Ini pilar? One. Berarti ah. Bali, patungtong mo grabe ni. Busiha. Busay. Nasapa kayo nga ng saang itilitso ng kail. Alas 4. Litson iti Luzon natangkal nga style no litson iti Mindanao. Lukson Mindanao. Bekerja natin yan. Dah, nainom din eh. Dah sampai jadi mantika. Basal tinggal baga. Kabel ba na yun? Litson tayo ng kal. Driver na ako. Drive ti ko. Apoy. Apoy ito problema tao. Medyo puligaw. Sino man di gikabel ti ko. Kay kayo na. Pizza ya. Nabara si ka, di pudot na. Kadang jasa nga kasi ibu busog na nagtaklikan na nakaturog pa dyan te dagang. Hindi nga pagkawaan tagparahay kami nga babalayan. Tinulong kali aya. Wala, tumulong ano ka. Maulit to pa timang manugang. Kamu pa po yung kangalang-alag trabaho ka. Hello, my friend. Kabel ko si Bangay. Boy. Kapilo, isuglinan to, talagmarka, itinagan ko, yan nagpurdapay, isinang puso, alaen, day takotsilyo, tabien, tuy barukong ko. Pati ka English dati may isang subscriber tayo nga ko. At dati regalo na. Salamat sir. Hello, good morning. From Jinsan ni sir. Jinsan. Yan agad mo sir. Ito. Ang kabel ko. Si Johnny Shador. From Jinsan. Salamat kini sir nga Johnny Mundia. Shador. From Jinsan po. Hi. From Jensen. Greet ko nga pala yung kuan, pamilya ko doon sa may ano, sa may Jinsan. Mga Shador family. Saka ano pa ka rin? Mundia family. Sarukam. Mga Sarukam family. Mga Rinsol family, taga Katanggawan. Okay, nakita ko na si ano. Idol English Carabao. Salamat sir. Dati may isa tayong subscriber ka English ni mga sir nga Jun. Every time you watching your YouTube. Palagi ko ito kinapanood eh. Sa ano, YouTube.
Kaya puro kasi mo amin. Ate kuman niya, ate kuman iti halal dan siya. Ate yan, Tapos urahin tayo lang tayo kasaran. Napanda pa yung kwa. Napanda yung munisipyo ta nagpakasar dati huwes. Pinibiyor. Umasilid kayo ako. Pamulinaw, puso, hinding ang tuwid kumasaso. Pagrayo itas sa diyang panundutin mo. Di ka pagintutulungan, tuwa'y agaya. Pagrugno'y di tanay na. Esentijang kalipatan, malasudi tunay halaga. Uray sa dinugay, piso sa dinuman. Nawawagan pag-iyak sa danagan mo at kasambilan. Nung wala kita, pusok di mabanggaran. Naran
kanto sa Laguna. Dagit kanto agalak mangga lansunes paike adua kita. Nuna nga to di mo sugdalen, nuna baba di mo gawaten, nuna regret di mo piduten, ngem labas-labas samto pailaen. Dahil panyo, no maregret ko, imakapido, isuglinan to, tanagmaka, itinagan ko, yan nagburdapay, tisinan puso, alaen, day takot silyo, tabien, day barukong ko, tatapnon, maipapas mo, day taguram, ken sentimiento, di kantong malipatan, kung ato'y puso, uray nuwawanak din ng pitong dalpagaw, uray pa'y nutawin, iti naglalabasin, di munto ko na rin, kamalipatan ka, hingga tong Ginaw daw giti pagkatapot naibusan tayo iti plato. Padumit di saan na nakapangan. Sakbay nga pagururayan dahil di na or dagiti nga ubing ket gawatot mampay di may isa nga panang ibagbaga pino pa magbaga kadagiti anak na tayo suda ito yun ti agpay-payso ide san pa'y agpay-payso ngam taktan isulay ti agpay-payso na umuno na nga itid ko iti microphone niya ti may baga na iti da ito nga anak da iti kini ulan ti mamang ni ulan naimbag nga aldaw tayo amin ako magpaspasalamat ak kanya ayo ti sinangitan kakabsat nga oror 50,070 no kada kayo akada kanya tayo nga Ilocano kunada ko madimot ka no bungke ket amok nga ada kada kiti na ayat pay ano yun tayo kakabsat na 51 tapno madi nga 50,070 so 930 kakabsat ti kurang na ket sino kakabsat tinayat nga mangitipon winamang nayon 930 kakabsat tapno agbalin nga 51,000 tiiyawat ko iti daytoy nga agsapa no adda ti mang nayon Sobran! ade 900 sige oh 900 ay ni Lola tuikan kunagtumot nga nagadumanan nga pungkidnan sobra manan tadatoy ninong bek tatay ko pala ayaban hindi palo
ni Lula Mariano. Mabali siguro at bali natin ang 55,000. 55. Kita man naman natin kurang na 51, 52, 53, 54. Basit na ganaan, kurang na. Kurang na nga 60, kurang na. Pwede na, Bet. Yan na lang tayo sa isintan. Nga paggagastusan, madi mabalin nga panglod, madi mabalin nga di ka importasyan nga talaga iso ti pagagastusan na. Ket amuyo anak mo na tinagagapon na dagito niya. Shell, lan, uray no da tri trabahong baro. Tsaka mo apit mo di makasaw ni mamang mo. Ke mababain law na ni mamang mo baro. Ke amok nga naanos ka. Ngam no may papanti trabaho. Adugamin patati suliso. Ti trabaho basta no nakakita dati naka-uniforme, nagadusuliso ba? Ya. Ngam amok tapagyamanan mi unay ta. Ni Rochelle itinikam ti papel na. So ibig sabihin, may salaang ni Rochelle iji pusong. Gabin madi kami natatay kini Mayor tagdardaras. Awan iti ninong kinina nga nang ti advice, uray pa ibagam nga si kayo kat adda kay dita nasaya atin nga kapanpanunutan nga masapul nga dalat ta kumada di advice ti ninong kanina. Alita, saket lulanak ni Rochelle, ninang lubos-lubos kon iti mangted ti advice kada kayo. Ta idi ununana nagpatag iti tira. Uray tatamot na patagmot lalo no kastoy iti napasamak na inted ta kada kayo. Laglagipin nyo nga daytoy may isa nga tulong kada kayo nga pagbrugyan nyo. Amok nga dakkel ti swildong barok ngam aji kunakon no saan nga ammo ti pangit-ipanan na awan iti pulos na. Daytoy iyawat ko kin ka ta iyawat mo kin ni Rochelle. Ngam sakbay nga iyawat mo kin ni Rochelle dawat at ti panagyaman nyo kadagiti na ayat nga timulong kada kayo. Ngam si Kamot Sel ay ka salimot matam na kung daytoy. Tatatta nagad-ado ti sulisog numapan ka lang di takurong mapang ka di kisisi kurang di 10,000 no adda ti kayat mo gagatangan. Ngam daytoy kunak salsalimot matan nyo daytoy. No dagiti nang ted kada kayo dumteng to ti aldaw masapul ngagsubalit kayong tumat. Ket nang runa nga daw-dawatek tagapukit ni ulan at trabaho na. Bigbigin nyo dagiti ninong kaninang mo. Talaga doon iti anak ko iti kasar hanggat nga parang palastong. Idin nakapulis kas kadan niya nga trabaho dan. Madida kami bibigbigan. Sa bagay madi kami magpapabigbig. Ura ismay lang kuma umdas matan. Si kamamot labasan na katininong mo, mapabadas yung tumat no labasan na kayo ti inaanak yo. Kita medyo inaanak ko madinak kayo pinansin ko na yung tumo. Iso nga laglag nyo ti bagbagak, urean niya ti kasasaad dagiti ninang kaninong yo, pangpangasiyo. Tauray isem laeng ti subalit yo kadakwada. Saan nyo ida nga taltalikudan, saan nyo ida nga isnaban, tati isem may sa dayta nga panang paragsak. Tiriknan dagiti ninang kaninang. Ali iyawat ko daytoy lan ket iyawat mo ken ni Rochelle ket denggen me no kasanuman iti panang iyawat mo iti swildom ken ni Rochelle. Nya ganit awag yan. Sen? Asawa ko. Ay, asawa ko lang. Ako naman no bibi ko. Asawa ko lang gaya mo. Asawa ko lang. Iyawat ko kanyam lan ket denggen me no kasano ti panang iyawat mo ken ni Rochelle. Rochelle. Rochelle mo gaya. Rochelle mo. Wala na tatay asawa ko. Ulit. Sige. Kitaom. Asawa ko. Itad ko ato'y na ornong ta nga imbibitin da. Sika makambon. Ngati pagi kuan parang na arami ko na pagnegosyo basta pagsyatan na di pag rakatan ta din kon asawa si kami May bagang. Awan salamat na. Awan si Pan. May tingko katanumang na.
Sige ha. Urayan mi nagbayagan. Asawa ko. Salamat. Ang pangako kanya, nga tayo yung tulong na kanya, ta. Sige. Diretso sen. Salimot mo ta. Nga salimot kita gamitot ti no siya no daman ti no gamitot man ati kwarta ipakamok pa kanya. Okay. Sa lahat po ng tumulong sa kasal namin, maraming salamat po. Salamat po sa lahat ng tumulong at umattend ng aming kasal. Sana po ulit-ulit. Yun lang po, maraming salamat. Okay, salamat. Nagdiga mo gamin, no, kasi nga kasar ko, lalo no awan ti papang na makalaglagit talaga. Pero, dahil ta iti rugi anak nga pagrugyan nyo, kaya sapay kumata, ajay tiwala, ti may sakin may sakara kayo, at dalat ta, kat saan nga mapukaw. Ken, ti may sa, laglagiton nyo, tati trabaho ni ulan, no balbalin, nga kunada nakakali ti may sa, ti kagudwa ti bagina. Ni Apo, ti saan nyo ko mga malipatang itibiyag yun. Tani Apo tinangtad, itibiyag ti may nga tao, ket ni Apo ti mangtad, ti amen, nga bendisyon kada kayo, uray pay kada kita anak yun to nga umay. Saan nyo liplipatan, ti agserbi kin ni Apo Diyos. Dayta iti bagak, ken mauding ay bagak kada kayo, ni Apo Diyos ti mang bendisyon, iti dayta nga pamilya Santiago ken ti Dumayag. Naimbag nga aldaw when lumalaman kada kayo kakabsat, kada kayo amin nga nayat nga timulong ti daytoy nga pamilya, agyaman kami unay kada kayo no awan kayo awan iti naimbag nga naaramid ti daytoy nga aldaw. Kadagiti naganak nga saan nga makayibkas ti ayat da, amok nga di ayat ken ragsak da, adda tinagdanunan kadagiti puspos da. Iti daytoyan nga malam dawatak ti panagtakder ti may sakin may sakada kayo, tadawatak kun ti panagyaman, iti tunggal may sakin may sakada kayo. Dawatak kakabsat ti panagtakder. Lumasalgid yun, tasyak lang, iinaka. Nandaw ka English. Ito si Dami. Oh, sige. Shador Family. Pa-shoutout sa Shador Family. Ano ba masabi mo? Okay yung ano, kagit yung aso ko ya. Mini pincer. Sige sir, salamat. Salamat. Ayun ka English, nalpas ti punso na, nalpas ti kaanan ito kasaranan ka English. So nga, tataga ay kami matain. Medyo nabandog kami na puyat. Hanggang ito lang iti video tayon. Yung ito lang